pa ako. Ang kapal ng amot mo. Yan guys, bale meron tayong i-unboxing pero maya-maya na kasi ang ingay pa sa labas. Ang ingay ng mga bata, bumibili ng siomay at saka palamig. Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. Ayan guys, kanina ko pa talaga gusto mag-vlog kaya lang ang ingay ng mga bata at saka daming bumibili ng siomay sa mga anak ko. Ayan. Kasi meron tayong i-unboxing. Ayan, ano ba to? Tcharan! Ayan. Napakagaan lang naman niya. Ito is, ang binayaran ko dito ay 311. Pero ang presyo nito is 399 kung hindi ako nagkakamali. Nagkaroon lang tayo ng discount kasi meron tayong points or redeem. Basta 311 na lang yung nabayaran ko. Basta malaki yung na-discount ko dito. Ayan, ano ba to? Pakita ko sa inyo guys. Bali ano na to hindi to sa tindahan ko. Dito to sa tindahan ng mga anak ko. Yung benta. Ayan guys, nagkakabulol-bulol na ako. Basta hindi to sa tindahan ko. Sa tindahan to ng anak ko, ng mga anak ko dahil yung pinangbayad dito is galing na sa pera nila. Tsaka doon ko rin to ipepwesto. Ayan guys, tuloy tayo. Tcharan! Ano ba to? Bali matagal ko na talaga tong gusto. Matagal na. Matagal na to tawag dito? Naka-add to cart. Kasi, nagtitinda naman talaga ako nito noon pa. Kaya lang medyo nahinto ako. Dahil, parang feeling ko, matrabaho siya kahit hindi naman. Ayan guys. Pa-exercise. Ayan guys. Ano ba yung tinutukoy ko? Daldal ako ng daldal. Charan! Ayan. Diba? Last year ko pa to gusto ko talagang bilhin. Kaya lang, nung tumingin ako sa Facebook, ayan, ang mahal niya. Kaya, syempre, saan ba takbo natin? Sa Shopee. Medyo mura-mura lang to sa Shopee talaga. Tapos naka-add to cart lang talaga siya. Medyo na-standby lang dahil yun nga, medyo nahinto yung plano ko. Tapos ngayon, nung nakaraang araw o nakaraang linggo, diba, gumawa yung anak ko ng popcorn na talagang parang ang dali lang niyang gawin pero nahirapan kami dahil diba, medyo ano yun, kapag parang bantayin talaga dahil natututungan. Samantalang ito, ayan, di kuryente nga lang siya, pero ayan, try natin, di ba? Ayan siya, di ba? Sana ano. Tsaka pag may bibili, saka lang pwedeng gawin. Pag Joke lang. gagawin lang yung popcorn pag may bibili para kahit pa paano is fresh na fresh pa. Ay, wow. At mga artista mga dito ko yun. Hi guys. Meron pa, yun May isa pa. Nakita ako sa TikTok, makikita ko na lang sa YouTube yan. Malamang. Una laban sa Ayan guys. Ba't ako din naman Ayun ba, bakit ba hindi ko pinapakita sa inyo? Bakit buksan natin? Ayan guys, buksan pala natin para ipakita ko sa inyo. Ayan, kasi marami na rin nag-aabang ng mga bata. Ayan siya, di ba? Ito yung sa ibabaw. Tcharan! Ayan, next niya. Ayan guys, ito na yung katawan. Ayan, dumidilim na. Tcharan, di ba? Ang cute niya. Tapos meron siyang scoop. Ayan. Ano ba ilang ano ba ito? Ayan. Siguro yung isang puno rito, kasya rito. Ayan, di ba? Hindi ko lang alam kung ilang tagpa 5 pesos yung magagawa dito. Di ba? At least, di ba mahal yung mantika ngayon? Ayan, nakatipid na tayo sa mantika. Tapos iwas tutong. Kasi minsan nalulugi tayo sa tutong, natututungan yung popcorn. May sesto? Meron din. May palamig. Ayan guys, ito yung sa labas niya, yung karton. Tapos ito na yung pinaka actual niya. Parang ganito siya, oh. Ano ba ito? Tcharan! Ayan. Tapos kailangan is may nakasahod tayo dito sa labas. Para tuwing putok-putok niya is masasahod. Ayan. Ayan. Pakita ko sa inyo pag okay na, nakapag-try na tayo. O, diba? Yehey! Hindi na mahirapan si Ate Reka. Hindi na rin matututungan. Ate Reka, it's okay. Yan lang guys. Thank you for watching.
sa labas na. Ayan guys, tapos ito na yung pinakatakip niya kasi wala siyang takip sa ibabaw. Tapos ito na yung pinakatakip niya, oh, di ba? Ito yung scoop. Kaya siguro yung iba, naghahanap, sabi nila wala daw silang scoop. Baka hindi nila napansin kasi dito lang siya ayan oh. Ayan, takip lang. Malamig. Ah, di ba? Yehey! Ano, tagkapay? Ay, ilan ko ba? Ayan guys, di ba yung unang gawa ng anak ko, halos ang daming tutong, tapos halos ganito rin karami yung nagawa niya. Mas marami pa nga to, tapos wala siyang katutong-tutong, o di ba? Yehey, nakagawa kami ng walang tutong. Thank you, Shopee. Thank you, Popcorn Maker.